Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatud-an nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sining 9 minutos ang nabilin antes ang alas sa 7 saga. Welcome madri sa pagpangalagad sang Bomba Report Second Edition nadlaw sang Martes sa petsa 18 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2022. Ika-3 adlaw sang Martes ika-10 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ng nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga. Sudulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalagipanda sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. May nasapuan nga isa ka pataya nga lalaki dira sa Maya Banwa sang Hinubaan at sa same time arestado naman ang 24 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sa kasong murder o kana pagpataya sa Maya Syudad sang San Carlos. Mga detalye sini with Bombo Carl may defensor Bombo Carl sa report. Kamin. Yes, Bomborlin, isa ka 35 anyos ang nasapuan patay kay ginapatihan na gasuperar sa depresyon sa may Hinubaan, Negros Occidental, Bomborlin. So nakabaton sa impormasyon ng kapulisan sa gilayon ginrespondihan kay sa initial nga investigasyon sa mga kapulisan sa Hinubaan Municipal Police Station, Bomborlin. Ang iya sini nga Iloy, nakitaan ini siya mga 5:30 sang hapon, nakitaan ini siya nga wala nakagwa ang iya sini nga bala wala nakagwa sa iya sini nga kwarto kag nakalak ang iya sini nga kwarto. So ginalili sa iya sini nga Iloy sa bintana kag dito na nakitaan nga na higot na ako hang na ang iya sini nga bata sa may Bomborlin, na higot na ang iya sini nga liog sa kalat Bomborlin. So nag-suicide gali? Nag-suicide gid Bomborlin kag gindala pa ang biktima sa malapit na ospital pero ini siya gindeclare nga dead on arrival Bomborlin. Okay. Yes, Bomborlin, sa ini ginapatihan nga nagasuperara sang depresyon ang iya sini nga anak Bomborlin. Samtang isa ka 24 anyos nga lalaki nagindakop sa kapulisan sa San Carlos City Police Station. Amo ini sa resulta ini sa ila sinigay patigayon nga hot pursuit operation kag ini nga persona nga si Elmar Alvarez, 24 anyos, residente sa Barangay Ilaya, Calatrava, Negros Occidental. Ini siya nagapakatubang sa kaso nga murder Bomborlin kag mayara nakuha sa suspetsado isa ka cellphone, isa ka wallet kag mayara sang kwarta nga 10,000 pesos kay isa ka Yamaha Mio. So ini siya subong yara sa kustodiya sang San Carlos City Police Station for proper disposition o kung nasa area sang Calatrava Bomborlin kay ini siya taga Calatrava siya, dito siya nadakpan sa San Carlos. Yes, Bomborlin. Okay, so dito niya man na-commit siguro. Yes, Bomborlin, sa impormasyon na to na dito ni na-commit ang yes nga nanging kaso nga border sa area sang Calatrava Bomborlin. Okay. By the way, tagpila na da subong nga diesel ka gasolina Bombo Carl? Yes, Bomborlin, so ari kita diri sa may Caltex Rizal Street, Bomborlin. Ang diesel nagabalor 78 pesos and 75 centavos, ang silver 65 pesos and 95 centavos, ang platinum 66 pesos and 85 centavos Bomborlin. Okay. Kay nagsaka naman subong nga aga mo ang Caltex sa isa nga aga na sila naga-implement. Mayroon iba na Bomborlin nga alas 12 pa lang. Mayroon iba nga mid-12 midnight pa lang naga-implementar na inis sila. Ang iban diri alas 6 aga kon alas 5 Bomborlin. So dari naman iniya almost 80 pesos ng diesel subong. Lapit naman niya 67 pesos premium ni sa iban Bombo Carl. Yes. Ang platinum. Yes, Bomborlin. So 80 pesos ang ginsaka sa gasolina, then 2 pesos and 70 centavos ang ginsaka naman sa diesel Bomborlin.
Medyo dako-dako ni siya kay iba nga daan nga mga nagabiyahe bala sang ining public utility jeepney. Why pa yan nakakuha Bombo Carl sang fare matrix. So hindi sila yung maka-implement pagyapon sang saka sa pamasahe. Amo gid abang Perlin, no? Amo pa na ang problema man sa ibang diri nga mga PUJ o kan ang traditional nga mga salakyan kay tungod nga wala pa inis na yakapasaka 13 pesos pag 11 pesos pag sa gihapon ang ila siniya nga sugod nga pamasahe ba Perlin. Sa modern naman ya, ang iban 14 na no, Bombo Carl? Yes, Bang Perlin. 15 pesos kay 2 pesos ang saka sa pamasahe. So may aray na ang iban mga may fare matrix na Hindi ini piso sila. lang sa ilagyapon. So from 13 mahimo na 14. 15 Bang Perlin amo na ang at 2 ka piso. Bali 2 ka piso ang ginsaka Bang Perlin. Dos good piso lang Kung kaya sa bata, palibertad at is 15 pesos. Sa impormasyon naton nga nakuha Bang Perlin, no, kay Attorney Altura, may 2 ka pisos nga Bang Perlin nga saka. Oo, yes Bang Perlin. Ang nagdoso na niya kay Altura, kaya ang gina-approve lang to ya is piso. Amo na ang aton sini nga nakuha last time Bang Perlin, no. Pero ang sa may amo man ang sa may traditional mangin na 13 pesos ini siya kung magkuha ini sila sa fare matrix sa Bang Perlin. Ba 13 na? Yes, Bang Perlin. I think 12 lang na siya nationwide. So, Bang Perlin, amo ni liwat ang aton sini nga iga-pa-confirmar Bang Perlin, no. Oo, Kay kay last time 12 lang na naton yung ginaprobahan na Bombo Carl, nationwide na siya. So, hindi pwede nga ma-deviate kataya sa ginaprobahan isang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Amo ni liwat aton sini nga pag-check ron Bang Perlin, no. Kay last time sang nagpa-implementar Bang Perlin na mayara sang 2 pesos nga saka. So amo ni karon nato sini nga balikan ang LTFRB Region 6 kung pila gid bala ang ginsaka sa pamasahe kay last time 2 pesos Bang Perlin. Amo ni karon na ato sini nga confirmar pa-confirmar Bang Perlin. Sige, Bombo Carl, thank you, Ged. Bang Perlin na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. Ginaprobahan na sang LTFRB Central Office another piso. So from 11 may mo nga 12 pesos ang traditional jeepney fare. Sa may modern from 13 mahimo siyang 14 pesos. 1 minuto banwa na bilin nantes ang alas 7 sa aga. Standby kamo. Magasunod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB sa depresyon, isang mister, sinaksak patay ang misis at nagpakamatay din sa Nurala, South Cotabato. Ang alkalde may panawagan.
Sa international news naman, Estados Unidos maring kinundi na ang pagsasagawa muli ng drone strike ng Russia sa Ukraine habang fighter plane ng Russia bumagsak naman sa residential area nila doon sa kanilang bansa. At sa ating sports balita, aabot na sa halos 3 milyong tickets na ang naibenta para sa FIFA World Cup sa Qatar. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buno. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo Kastar Nation, nagsimula ng ipatupad ang kaninang alas 6 ng umaga ang halos lahat ng mga kumpanya ng langis sa bansa ang panibago na namang pagtaas presyo ng kanilang mga produkto. Mayroong pagtaas nga ng 80 sentimos sa kada litro ng gasolina habang mayroon namang 2 pesos at 70 sentimos sa kada litro ng diesel. At meron ding big time oil price hike para naman sa kerosina sa kada litro na umabot naman sa 2 pesos at 90 sentimos. Tanging yung clean fuel lamang ang magtataas o nagtaas. Mamaya pa yan, mamaya silang hapon, alas 4:01 ng hapon. Ito na ang pangalawang sunod na pagtaas ng presyo ng mga produktong langis dito sa bansa. Bumandera muli ang Bombo Radio Philippines sa dami ng mga nominasyon nito ngayong taon sa 44th Catholic Mass Media Awards. Aabot sa 12 programa ng Bombo Radio at Star FM ang pasok bilang finalist sa mga major categories. Ang taunang Catholic Mass Media Awards ay pagkilala ito ng simbahang katolika sa kontribusyon ng mga mamamahayag sa bansa na humuhubog sa magandang kaugalian ng tao. Narito ang mga kategorya kung saan napili ang iba't ibang programa ng Bombo Radio at Star FM. Sa Best News Program category, naging finalist ang Bombo Network News, Top of the Hour News ng 89.5 Star FM Baguio. At sa Best News feature naman, naging finalist ang Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Butuan, Star FM Virtual Iglesia ng Star FM Davao, at ang Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan, at ang Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Naging finalist din sa Best Public Service Program ang Bombo Hanay Pangadlaw ng Bombo Radio Vegan. At ang Best Educational Program, naging finalist naman ang It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Sa Best Counseling Program naman, naging finalist ang kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan, Late Night Talks ng Star FM Manila, at naging finalist naman sa Best Entertainment Late Night Talks ng Star FM Manila, at naging finalist naman sa Best Entertainment Program ang Bombo Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Jane, napansin ko dito sa mga finalists sa prestihosong Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radio Philippines, ang mga istasyon niya, naglaban-laban din sa maraming kategorya, yung Bombo Radio at Star FM, sila rin na naglalaban. Baka mapagod kanyan sa kaakyat ng stage sa Bombo Jane. Dito lamang sa Bombo Network News, nagpapasalamat kami. Ang multi-awarded na pinapakinggan nyo na BNN, Bombo Network News, ay nominado na naman na Bombo Jane. That's right, Bombo Elmar. Imagine 12 programs ng Bombo Radio at Star FM na mayagpag sa Catholic Mass Media Awards. So, grabe, Bombo Elmar. Siyempre, alay natin yan sa ating mga listeners at mga viewers. Good luck para sa ating mga giliw naming mga tagapakinig at mga supporters. Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, nakaabang din umano ang Commission Elections sa COMELEC kung bibigyang pansin ang inihaing petisyon ni Atty. Romulo Macalintal na kumukwestiyon pa rin sa constitutionality ng postponement ng barangay at sangguniang kabataan elections. Sa statement ni COMELEC spokesman John Rex Laudianco, sinabi nito na susunod naman ang komisyon anuman ang desisyon ng Highest Court of the Land kaugnay sa pagkwestiyon sa Republic Act 11935 na nauna ng pinirmahan ng Pangulong Marcos matapos na ipasa ng 2 kapulungan ng Kongreso. Sa kabila nito ay welcome din umano para sa COMELEC ang filing ng naturang petisyon o pamabigyang linaw pa rin ang matagal ng kwestiyon sa kapangyarihan ng Legislative at Executive Department ukol pa rin sa usapin ng pagtatakda sa termino ng mga barangay at sangguniang kabataan officials. Ayon pa sa COMELEC, kung sakaling magkaroon na ng definite ruling sa naturang usapin ang Supreme Court, nakahanda naman daw dito ang COMELEC na sundin ito. Mamaya makikipagnayan tayo dyan sa COMELEC at sa mismong naghain ng petisyon. Samantalang Malacanang, nakakita na agad daw ng malaking impact sa ilang buwan pa lamang pagluluwag sa mga protocols para naman sa pagsusulong pa at promosyon ng lokal na turismo. May dadag pa mga detalye si Bombo Dennis Samito.
Kinikilala ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang effort ng mga nasa tourism sector. Ito ay kasunod nga ng dinaluhan niyang aktibidad kung saan ay pangunahing paksa ang pagtataguyod ng ating turismo dito sa ating bansa. Tiwala kasi ang Pangulo na malaki ang gagampanang papel ng ating turismo para sa inaasam na economic transformation ng Pilipinas. Sinabi ng Chief Executive na base din sa kanyang konsultasyon sa kanyang mga economic managers maging sa mga negosyante ay malinaw ang malaking naiaambag ng turismo sa ating bansa at yung sa gross domestic product natin ay malaking bahagi ay galing sa panig ng turismo o sa sektor ng turismo. Ang kinakailangan lamang Bombo Elmar ay matulungan o matrigger pa yung iba pang mga factors para mapalakas pa ito at makatulong sa ating paglago ng ekonomiya. Sa panigaan niya ng Malacanang ay kanilang ginagawa ang effort para may coordinate yung mga kinakailangan mula sa national government hanggang sa local government units. Binigyan din pa ng punong ehekutibo na gagawin niyang lahat ng publicity habang ginagawa naman ng iba pang mga miyembro ng gabinete ang kanilang trabaho para maitaguyod ang ating turismo. Sa mga biyahe umano sa ibayong dagat, ito ang isa sa hindi nila kinakalimutan kapag may mga pakikipagpulong, pakikipagkita kahit sa mga Pilipino na nakabase sa ibang mga bansa. Narito pa ang bahagi ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. I felt a great deal of sadness to watch during the pandemic these beautiful places that are slowly going to seed simply because we were not allowed to travel. So once it was possible, I thought immediately that this is a driver of our economy and we must immediately do all that we can to make sure that this asset that the Philippines has must be used to bring jobs to people, good jobs to people. Bahagi yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At maliban nga dyan, may iba pang mga plano umano ang pamahalaan na ilalahad sa mga darating na panahon para tulungan yung ating turismo, lalo na sa local level na unti-unti ay dyan naman talaga nang gagaling Bombo Elmar. Pero nakikita na nga ngayon ang unti-unting paglago ng ating antas ng turismo sa ating bansa kahit may mga challenges pa rin dahil hindi naman nawawala pa totally yung COVID-19 pandemic. Bombo Elmar? I'm just curious, Bombo Dennis, ngayong araw lang kung anong schedule ng Pangulong Bongbong Marcos masusunod na araw, Bombo Dennis? Yes. Ngayong araw ay may cabinet meeting. May pagpupulong ng mga miyembro ng kanyang gabinete at ganun din yung mga nakahanay pang iba para bukas at sa susunod, actually, 2 araw ay magtutungo naman ang Pangulo dyan sa bahagi ng Eastern Visayas, yung San Juanico Bridge na talagang makasaysayan, proyekto ng kanyang ama at yung iba pang mga proyekto dyan ay bibisitahin ng Pangulo para sa pagdalo sa ilang mga aktibidad at sabi niya, sasamantalayin na niya yung pagkakataon nakapiling yung kanyang mga, kababayan din, dahil yung kanyang ina ay taga dyan sa Eastern Visayas. So makakadaupang palad niya yung mga dyan at dadaluhan din yung iba pang mga aktibidad sa naturang rehiyon. Sige, pipilit natin makakuha ng report dyan sa Bombo Radio Tacloban. Maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, hiniling ng Department of Agriculture sa mga importers na ang nakalang alokasyon sa kanila sa importasyon ng sugar allocation ay ibenta sana sa pamamagitan ng gobyerno sa 70 pesos kada kilo. Ang kagawaran kasamang Sugar Regulatory Administration o SRE ay hiniling sa bawat importer sa ilalim ng Sugar Importation Policy para sa crop year 2022 at 2023 na yung 10% ng kanilang mga imported sugar allocation ay sana ibenta naman sa Department of Agriculture sa 70 pesos per kilo para naman magkaroon pa ng sapat na supply ng asukal sa kayang halaga.
O narito sa paglilibot ng Bombo Radio News Team sa ilang mga palengke at retailers sa Metro Manila, may ilang pinakamababang nagbebenta ng 1 kilong asukal sa 85 pesos kada kilo. Pero marami pa rin ang nagbebenta ng hanggang 95 pesos kada kilo o kaya naman ay higit pa. Tiniyak naman ng Department of Agriculture at Sugar Regulatory Administration na magsimula na silang magbenta ng asukal sa halagang 70 pesos per kilo sa kanilang ahensya dyan sa Quezon City at Bacolod City offices. Ang asukal ay para sa direct consumers at hindi dapat muling ibenta o buy and sell. Maging yung mga Kadiwa rolling stores na tinatawag at Kadiwa on wheels ay magbebenta na rin daw ng asukal sa mas mababa at maging accessible naman doon para sa ating mga consumers. Samantala naman, ang Commission on Elections o COMELEC abay nahimay dyan sa Senado dilan sa humingi pa ng dagdag na 4 billion pesos na pondo para sana sa barangay at sangguniang kabataan elections. Bakit kaya may detalye pa si Bombo Raymond Tinasa? Bombo Elmar, karagdagan nga na 4 billion pesos ang hinihingi ng Commission on Elections sa Senado para sa pagsagawa ng barangay at sanggunian kabataan elections sa darating na Oktubre 2023. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ito ay dahil inaasahan nila yung pagdagdaga ng mga magpaparehistro simula ngayong Nobyembre hanggang sa Mayo ng susunod na taon. Ayon kay Garcia na ito ay magresulta sa karagdagang 5 to 7 million na mga botante, Bombo Elmar, at ito ay sa projection ng Philippine Statistics Authority. At ibig sabihin niyan ay karagdagang 30,000 presents ang kinakailangan na kung saan i-deploy yung iba't ibang mga manggagawa, kaya kinakailangan ng dagdag na gastos para rito. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Yung kasi projection namin ay nakabase sa number of voters who will be registering by November to May. Yun ang aming pong projection ay galing din sa projection ng ating Philippine Statistics Authority at saka yung sarili namin election records with Statistics Department. And so as of kanina, we were able to arrive at least 4 billion na dagdag na gastos. So from, isipin niyo po, from as high as 10 billion, the Commission was able to squeeze it and reduce by 4 billion pesos. So we're hoping that that amount is acceptable to our good senators. Yung bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, Bombo Elmar. So umaasa siya na pagbibigyan ng komite partikular na pinamumunuan nga ni Senator Amy Marcos ng Senate Committee on Electoral Reforms. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mamaya pipilitin nating makapanayam ang mismong chairman ng COMELEC kaugnay pa rin sa naturang reaksyon sa mga pagtalakay dyan sa Senado at issue na rin dito sa petisyon na nakahain naman sa Supreme Court. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, muling kinilala ang Quezon City bilang siyang pinakamayamang local government unit sa buong bansa sa ikalawang taon. Ito ang iniulat ng Commission on Audit sa kanilang report. Batay pa sa 2021 Annual Financial Report, sinabi ng mga state auditors na ang total assets noong nakarang taon ng Quezon City ay umabot ito sa 451 billion pesos, na bagyang mas bababa ngayong taong 2020 na ang total assets ay nasa 452.33 billion pesos. Pumapangalawa naman na pinakamayamang local government unit sa Pilipinas ay ang Makati City na may 238.56 billion pesos na assets. Dati na ring number 2 ang Makati noong taong 2020. Nasa pangatlong pwesto naman ang lungsod ng Maynila na may 65.25 billion pesos na total assets. Pang-apat ang Pasig na may 51.18 billion pesos at pang-limang Taguig na may 36.12 billion pesos. Ang iba pang nasa top 10 richest cities, pang-anim ang Cebu City na may total assets na 33.34 billion pesos. Pampito naman ang Mandaue na may 33.01 billion pesos.
pang-walo ang Mandaluyong na may 31.44 billion pesos, pang-siyam ang Davao City na may 26.56 billion pesos at pang-sampo ang Caloocan na may 23.38 billion pesos. Kaugnay pa rin ang balitang yan, pagdating naman doon sa mga probinsya, ang pinakamayaman daw ayon sa COA Commission on Audit, ang Cebu Province. May total assets daw ang Cebu Province, 215.2 billion pesos. Sumusunod sa pinakamayamang probinsya, ang lalawigan ng Rizal, nandiyan din yung Batangas, Davao de Oro at ang ikalima na probinsya ay ang Bukidnon. Nasa ika-anim na pwesto naman ang Negros Occidental na mayroong total assets na mahigit 18 billion pesos. Ikapito ang Ilocos Sur, ikawalo ang Iloilo sa may pinakamayaman na probinsya, nasa 17.4 billion pesos ang assets. Pangsiyam ang Isabela, pangsampo ang Palawan. Sa mga munisipyo naman, ang number 1 ay ang Carmona, Cavite. May 6.2 billion pesos ang total assets at dati nga ay pang-8 pwesto lamang pero umakyat siya bilang numero 1 na itong Carmona, Cavite. At sa iba pang balita, inanunsyo ng state-run na Pag-ibig Fund na balak nitong punduhan ang nasa 708,000 housing units sa loob ng 6 na taon na panunungkulan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon pa kay Pag-ibig Fund Chief Executive Officer Marilyn Acosta, ang naturang bilang ay 33% na mas mataas mula sa 531,000 na bilang na pinunduhan sa nakaraang administrasyon. Tiniyak naman ng kagawaran na pananatilihin pa rin nila ang mas mababang interest rate sa mga miyembro. Sinasabing sa ngayon ang lowest interest ng ahensya ay nasa 3%. Kaugnay nito, magpapaluwal ang Pag-ibig Fund ng 110 billion pesos sa housing loans para yan sa 100,000 na mga members. Sa ngayon, ang ahensya ay may 14.7 million active members. Na ilang mga transport group na nawagan sa Department of Energy ng pagpupulong para may parating ang kanilang hinaing. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Jovino Galang. Nanawagan ang isang grupo ng transportasyon sa Department of Energy na sila ay harapin. Sinabi ni Orlando Marquez, ang Pangulo ng Liga ng mga Transportasyon at Operator ng Pilipinas, na sa nasabing paraan ay para maiparating nila ang kanilang mga hinaing sa gobyerno. Ilan sa mga dito ay ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong langis na nagpapahirap sa mga drivers at operators. Department of Transportation, sana po ay kausapin naman po kami sa hanay ng public transport. Kagaya po ng DOE na hindi namin nasilayan nung nakaraang administrasyon, ang kaliskis nung nakaraang sekretary ng DOE. Manawagan din ito sa mga mambabatas na ipasa na ang Public Transport Consumer Tax Bill para magkaroon ng makabagong transportasyon sa bansa at makatulong sa mga mananakay. Sana po tulungan niyo po kami dahil dito po magiging kikilalanin ng buong mundo at buong Pilipinas kung naipasa yung batas na sin taxes at for peace. Lalong-lalo na sana po itong pagsiservisyo sa mamamayang Pilipino na makasakay naman po sila ng tinatawag na safety ng mga bago, conveniente ng mga sasakyan, affordable po na pamasahe. Ito po ang solusyon. Pag naipasa po ito, hindi po kami nanghihingi ng pera kung sino-sino mga taxpayer. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide the worldwide ang mismong chairman ng Commission Elections COMELEC, Chairman George Erwin Garcia. Kasama niyo si Bombo Elmar, aking co-anchor si Bombo Jane. Kumusta po kayo? Good morning, Chairman. Good morning po, Bombo Elmar at Bombo Jane, at good morning po sa lahat ng nakatutok at nakikinig po sa ating programa. Linawin ko lamang din sa unang balita namin kanina, medyo naman nag-isa ka lang ng konti sa Senado. Itong hinihingi daw na dagdag na 4 billion pesos na pondo para sa COMELEC. Bakit sa humantong na dagdag sa pondo at para sana sa halalan ito, Chairman Garcia, sir? Opo, dahil siyempre nung pong mga nakaraan, lagi po naman namin sinasabi, pinapanindigan na talagang kapag ka nag-postpone po ang ating barangay and SK election,
di hamak naman po magkakaroon talaga ng dagdag na gastusin sa part po ng Commission on Election. Lalo na dahil po pagka tayo ay nag-reset ng ating halalan, dadami po kasi ang ating mga botante. Magtutuloy po kami ng tinatawag na continuing registration na sisimulan po namin na Bombo Elmar sa sa katapusan ng Nobyembre at matatapos po sa katapusan ng Mayo. Dahil sa haba po na 'yon, dadami po ang botante, dadami ang presinto, dadami ang guro na maglilingkod, dadami ang mga election paraphernalia na kailangan namin. Yung pong amount na meron po sa amin, yung 8.5 billion, yun po ay nakalaan, eksaktong amount para po sa barangay SK election ng December. At therefore po, hindi po yun sasapat para matustusan yung postponed na barangay SK election kung ito po'y gagawin sa susunod na October of 2023. I'm just curious. So, ganito po, kung hindi ipopostpone ngayong taon itong barangay sa Sangguniang Kabataan Elections, hindi kayo hihingi ng 4 billion pesos dagdag sa COMELEC? Ganun po ba, Chairman? Hindi po, hindi po natin gagawin yun sapagkat yan po naman ay eksakto yung 8.5 po yan. 8.5 billion pesos. Eksakto po yun sapagkat yun po ay ng mga nakaraang taon pa na aprubahan. In fact nga po, yung pong 8.5 billion ay hindi, wala pong kasamang kami ang shoulder sa buwis ng mga guro o kaya yung increase in honoraria, yung regular na honoraria lang po yun ng ating mga guro. Pero yun po yung eksakto at sapat para makapag-imprenta kami ng balota, makapag-train kami ng mga guro, makapagbigay sa kanila ng honoraria. Honoraria pa lamang po para sa inyong kaalaman. At kung tayo magkakaroon ng eleksyon ng December 2022, ito pong darating na ito ay 5.7 billion na po ang aabutin. So, ganun po kalaki ang ating nagagastos. Kaya po, kung magkakaroon po ng resetting, talaga pong sadyang kakailanganin po ng karagdagan na gastos. Okay, so ganun pala. Sige. Okay, si Bomboy Jane, may dagdag na follow-up question. Bomboy Jane kay Chairman Garcia, go ahead. Okay. Chairman, nag-usap na po ba kayo ni Senator Amy Marcos? Kasi kahapon dun sa Senado, parang galit na galit siya. Kung kaya't sinuspendin niya yung pagdinig ng budget deliberations sa chairman. Ay, opo, nagkausap po kami. Bago po yung pag-suspend, ako po nasa kanyang opisina. At naging maayos naman po yung aming usapan. At nakapagpaliwanagan din. Lalong-lalo na yung kasi nga po, nakausap po niya kasi yung aming mga direktor ng COMELEC nung pong Sabado at yung po ay nagkaroon ng paliwanagan tungkol sa aming budget, tungkol din po sa budget na hinihingi para sa dagdag at patungkol sa postpone na barangay and SK elections. So, and then kahapon, yun po apparently sinabi po niya na may hinihingi siyang mga dokumento na hanggang kahapon ay hindi na isubmit ng aming mga direktor. So, yun po yung pinagsimulan ng kahapon ng punot-dulo ng lahat. Sana hindi na mapuspon yung pagdinig nyo muli. Ganito po, si Attorney Macalintal, yung kaibigan po dyan, na kilala rin election na lawyer, nag-petition na sa Supreme Court. Ito ba para sa inyo magandang development ba? O ano masasabi nyo rito na nakahain dyan na kumikwestiyon sa legalidad, constitutionality, itong postponement ng barangay at Sangguniang Kabataan Elections, Chairman Garcia, sir? Nung Bombo Elma po, nung pong nakarang araw pa, sinasabi ko na may mga pagkakataon naman yung mga citizens and interest groups, yung mga individual o taxpayer na mag-file ng kaso sa Korte Suprema. Magandang development po yan upang once and for all magkaroon na po ng definitive ruling ang ating Korte Suprema. Number one, kapag ba ang Kongreso ay may kapangyarihang mag-extend ng term of office ng, for example, ng barangay at SK, ganun din po bang may karapatan din o may kapangyarihan di ba ang Kongreso na mag-postpone ng conduct ng election ng barangay at SK? Kasi nakalagay po kasi sa ating saligang batas para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ang sinasabi po na ang barangay at ang term of office ng local officials ay 3 taon. At maliban na lang, sabi niya, sa barangay na kung saan ito ay nakadepende sa Kongreso. So, ibig sabihin, kung 3 taon ang sa local, mula sa governor hanggang sa konsehal, iba pala kapag pagdating sa mga barangay, sapagkat ito'y nakadepende sa Kongreso. So, pwedeng gawin ng Kongresong 4 na taon, pwedeng gawin ng Kongresong 5 taon. Kung originally 3 taon ang nakalagay sa ating local government code, pwede ba nilang gawing 5 taon o 4 na taon, tapos ang effect ay magkakaroon ng extension at the same time, ay magkakaroon ng postponement sa barangay and SK election. Yan po yung magandang katanungan dyan. At yan po yung dapat na ma-resolve po ng ating kagalang-galang na Supreme Court. Oo nga, talagang sana magkaroon. Pero kung sakali, granting for the sake of argument, magdesisyon ang COMELEC ay ang Supreme Court, ituloy ang halalan.
May sapat pa ba na panahon? We're too close na to December. Just in case, Chairman, sir. Kami naman po ay hindi tumigil sa paghanda. Kaya lang, siyempre, simula po ng isang linggo, lalo na po nung mapirmahan ng ating Pangulo ang ating pong bagong batas, siyempre po kami naghinay-hinay din sapagkat kinakailangan na i-recalibrate namin at saka tingnan mabuti yung aming mga paghahanda. At kung kaya naman po sana nga ay maging mabilis ang maging instruction sa atin kung talagang magtutuloy ba o hindi dahil nga po siyempre madami po kaming hahabulin. At madami na rin tumulang supplier ang hindi nagtuloy nung kanilang mga dapat na ibibigay o i-deliver sa amin dahil nasa na-postpone na barangay and SK elections. Alright, Chairman George Erwin Garcia, ang Chairman po ng Commission Elections. Marami pong salamat sa pagkatong ito. Sige po, tuloy na po kayo sa inyong schedule ngayong umaga, napakaaga. Marami pong salamat. Good morning po, Chairman. Maraming salamat po at mabuhay po ang inyong programa at ang inyong istasyon. Mabuhay din po kayo, Chairman ng Commission Elections, COMELEC, si Chairman Garcia. Balik tayo sa dagdag pang mga detalye ng mga balita sapagkat iniulat po ng Department of Health DOH umabot sa 15,314 yung kanilang naitala na mga nadagdag ng mga COVID-19 cases sa nakalipas na linggo. Yan ay sa pagitan ng October 10 hanggang October 16 dilan sa lumalabas na nasa 2,188 yung daily infections na nai-record naman sa bansa. Ito ay 7% na mas mataas kumpara sa naunang linggo. Ito naman ay kalawang linggo na ang lingguhang bilang sa kabuang mga dinadapuan ng virus sa bansa ay mas mababa naman sa 20,000. Sa nakalipas din na linggo, ang Department of Health nakapagberipika 251 na dagdag na mga nasawi na ating mga kababayan may kinalaman pa rin biktima ng COVID-19. Samantala, halos 2,000 naman ng mga bagong nahawa sa virus ang naitala kahapon ng Department of Health. Sa mga bagong na-record na mga infections, umaabot sa mahigit 600 ang nagbula naman sa Metro Manila. Meron naman 37 na mga nasawi nating mga kababayan na dagdag. Kaya naman umabot na yung death toll sa Pilipinas, 63,297. Ang bilang naman ng mga active cases ngayon sa bansa, ito po yung mga nagpapagaling pa, ay nasa 25,848. Sa iba pang balita, nasa mahigit daw 251 million pesos inisyal na pinsala sa agrikultura at infrastruktura ng Bagyong Neneng sa lalawigan ng Cagayan. Alamin na ang karagdagang report ng Bombo Radio Tugigaraw. Yes, Bombo Jane, at maghapon nga na naging abala ang mga kaukulangang tanggapan sa pamalampalalawigan ng Cagayan sa pagsasagawa ng damage assessment sa iniwang pinsala ng nagdaang Bagyong Neneng. At kaugnay nito ay umaabot na sa mahigit 251 million pesos ang inisyal na halaga ng pinsala sa infrastruktura at agrikultura ng Bagyong Neneng dito sa probinsya. Ayon kay Roel Rapsing, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRRMO Cagayan, tinatayang nasa 171,290,596 ang iniwang pinsala ng bagyo sa agrikultura habang 80 million pesos naman sa infrastruktura. Base sa datos, nasa 8,428 na mga magsasaka sa lalawigan ang naapektuhan habang mahigit sa 11,000 ang total area damage na kinapapalooban ng pananim na palay at mais. Naitala naman ang inisyal na pinsala sa infrastruktura sa pagkasira ng seaport at 3 tulay sa isla ng Kalayana. May 3 ding bahay na naapektuhan pero partially damaged lamang ito mula sa bayan ng Claveria at bahagi ng Sanchez Mira, Cagayan. Sa halaga ng iniwang pinsala, sinabi ni Rapsing na mas maliit ito kumpara sa mahigit sa 500 milyong piso na naging epekto sa agrikultura at infrastruktura ng nagdaang Bagyong Maymay. Kasunod nito ay inatasan naman ni Cagayan Governor Manuel Mamba ang Office of the Provincial Agriculturist na tugunan ang pangailangan ng mga naapektuhang magsasaka dito sa probinsya ng Cagayan. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Mr. Roel Rapsing, ang acting head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa Cagayan. The provincial government will have to prepare some assistance dun sa mga affected farmers po natin. If not, yung ating Office of Provincial Agriculturist in coordination with the Department of Agriculture, yung assistance po, din po for the farmers. Sinabi naman ni Provincial Veterinary Officer Dr. Noli Buen na umaabot sa mahigit sa 1.9 million pesos ang inisyal na pinsala sa livestock. Apektado rin dito ang 345 na mga livestock raisers sa 10 bayan sa probinsya kung saan halos
3,000 na alagang hayop ang nalunod at namatay dahil sa malakas na ulan at ang pagbaha dulot ng bagyo. Samantala, umakyat na rin sa 23,617 na pamilya o ito ay binubuo ng 82,494 na individual ang naapektuhan ng bagyo mula sa 181 na barangay dito sa lalawigan ng Cagayan kung saan mula yan sa 18 mga munisipalidad. Nanatili pa rin nalubog sa baha ang ilang barangay sa bayan ng Santa Teresita, Bugay, Ballesteros, Abulug at Pamplona kung saan nasa halos 1,000 individual ang nananatili sa mga evacuation center. Wala namang napaulat na namatay habang mayroong isang nasugatan na 34 na taong gulang kung saan nagtamo ito ng galos matapos na matumba habang nagbibisikleta sa may bahagi ng Sanchez Mira, Cagayan. Sa supply naman ng kuryente ay sinabi ni Engineer Rodolph Adviento, ang OIC General Manager ng Cogelco 2, na ang natitirang lugar na wala pang transmission na service ay nasa 29 na barangay na lamang mula sa 7 bayan na sinaserbisyuhan ng kooperatiba. Gayunpaman ay sinabi ni Adviento na kahit tapos na ang pagsasaayos ng kanilang distribution system, may ilang bahay pa rin sa ibang mga bayan ang wala pa ring ilaw dahil may problema ang mga linya patungo sa kanilang mga bahay, lalo na sa mga nabahang mga lugar. Pakinggan naman natin ang bahagi ng pahayag ng Engineer Rodolph Adviento ng Cogelco 2. Meron pang 29 barangays na hindi pa namin papailawan dahil nga dun sa malawagang pagbaha at dun sa mga may na-damage na mga poste ng kuryente. Kaya 29 barangays pa po ang hindi natin ibabalik ang kuryente. Kaya kung susumahin natin ang percentage of restored barangays, 94% na po as of the moment. Bombo Elmar, Bombo Jane, itutuloy ngayong araw na ito ng mga kaukulang tanggapan ng pamahalaan ang pagsasagawa ng damage assessment at inaasahan din na babalik na sa kanilang mga bahay ang mga nananatili ng mga evacuees na nananatili sa mga evacuation center sa araw na ito. Bombo Elmar, Bombo Jane. That's right. Maraming salamat, Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Marvin. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide worldwide, isa pong kilalang election lawyer, si Attorney Romulo Macalintar, Attorney Romy Mac. Siya po yung naghain ng petition dyan sa Supreme Court. Kumukwestiyon dito sa legalidad at constitutionality ng postponement ng Barangay Sangguniang Kabataan Elections. Good morning po sa iyo, Attorney Macalintal. Si Bombo Elmar to, aking co-anchor Bombo Jane. Good morning. Ay, magandang umaga sa inyo mga tagapanood, tagapanood. Attorney Mac, kanina si Chairman Garcia, nakapanayam din namin sa unang bahagi ng aming programa. Ang sabi niya, magandang development daw itong ginawa ninyo na maghain ng petition. Bakit po nababanggit ng COMELEC na sila nagpapatupad? Sinasabi na magandang development yung ginawang paghain dyan sa Supreme Court, Attorney Macalintal. Siguro hindi din sila na may mga puntos din tayong naihain at hindi rin man sila nakakasiguro na hindi ako sasang-ayunan ng Korte Suprema. Kasi ang aking mga argumento ay magaganda naman at naaayon naman sa sanligang batas at mga desisyon ng ating Korte Suprema. Diyan sa mga probinsya, marami nakikinig sa atin kung ano ba talaga yung mangyayari dito. Bakit humantong na ikaw po dumulog dyan sa Supreme Court, Attorney Macalintal, sir? Matagal ko na sinasabi yan. Marami na kasing beses na na-postpone ang halalan ng barangay. At ako mismo lagi nagsasabi na yan ay hindi dapat, hindi nararapat gawin. Pero anong nangyayari? Halos lagi na lamang pagkakatapos ng halalan, namang halalan ng barangay at saka SK ang pinakikialaman nila. Nililiwanag ko lamang na ang aking petisyon ay para lamang sa mga barangay officials at hindi para sa mga SK. Kasi ang SK, yan ay creation ng ating Kongreso at may karapatan ng Kongreso sa bagay na yan. Pero ang aking tinutukoy lamang ay ang postponement ng barangay officials election. Anong reaksyon nyo naman dito sa sinasabi ng ilang senador? The mere fact na nagkaroon na ng 3 postponement nitong barangay election na kalipas ng mga taon, ipinayagan naman. And here comes itong petition nyo po, Attorney Macalintal, sir. Hindi naman na
nagtitigil yun dahil sa wala naman kanyang kasing question noon. Hindi, ang isang batas, isang provision ng batas, hindi porket walang question ay hindi na pwedeng questionin pa sa mga darating na araw. Halimbawa, isang batas ay hindi pinapansin, hindi pinatutupad. Yung hindi pagpapatupad ng batas ay hindi dahilan para sabihin na yan ay hindi na pwedeng ma-question sa Korte Suprema. Kasi nga, wala nagku-question ko. Kaya, wala nakikialam, walang nagpaparating sa Korte Suprema na may mga kamalian o paglabag sa saligang batas. Kaya nga ako ay naghain ng petition para sabihin sa Korte Suprema na pakitingnan nyo nga ito kasi ito ay sa aking palagay ay taliwas sa ating saligang batas. Okay. Bombo Jane, your question to Attorney Makalintal. Go ahead, Bombo Jane. Okay, Attorney, nabanggit mo kanina no, na maraming beses na postpone itong barangay at sangguniang kabataan election sa nakaraang administrasyon. Anong tsansa po sa panig ninyo na papaboran kayo ng Supreme Court po, Attorney? Walang nakakatiyakan akong yan. Pero ako malaki ang aking paniniwala. Papanigan ako ng Korte Suprema. Dahil sa maliwanag naman sa ating saligang batas, ang Kongreso ay walang kapangyarihang mag-postpone ng halalan. Maaari nga siyang magtakda ng panahon ng panunungkulan, pero hindi pwedeng magtakda o baguhin ang araw ng halalan. I-postpone yan kasi ang postponement ng halalan ay kapangyarihan ng COMELEC. Maliwanag yan sa ating saligang batas. At kaya nga ginawa ang Section 5 ng Omnibus Election Code at Section 6 ng Republic Act 7166 na nagsasabi na ang COMELEC ay may kapangyarihan na mag-postpone ng mga halalan. At yan lang, katibayan na kung yung COMELEC ang may karapatan ay bakit ito gagawin ng Kongreso? Nagiging COMELEC na ba ngayon ang Kongreso? Nagiging tagapagpatupad naman sila ng mga election laws. So, yan dapat natin tingnan nila. Then, pagka nag-hold over, ano mangyayari? Ang hold over ng mga incumbent officials na yan, tapos na ang termino, parang para mga ipinipilit sa atin ng Congress. Sabi ng Kongreso, whether you like it or not, ito ang inyong barangay officials ngayon. Tapos na ang kanilang mga termino, pero hindi tayo maghahalalan. Kaya whether you like it or not, ito ngayon ang iyong official. Yan ilabag sa saligang batas sapagkat tinatanggal sa ating mga mamamayan ang karapatan nilang mamili ng mga elected leaders natin. Kaya siguro yan ang dapat na isang puntos din na nagpapatunay na talagang taliwas sa saligang batas yung pagpapaliban ng halalan sapagkat walang kapangyarihan ang Kongreso at hindi po pwedeng magkaroon ng extension. Sapagkat kapag nagkaroon ng extension of office sa mga barangay officials, lumalabas na sila ay appointed ng Legislative Department. Appointed lamang sila ng Kongreso. Sabi ng Korte Suprema, kapag kayo ay holdover, iyang holdover ay legislative appointment. Kaya kapag sila ay nag-holdover, legislative appointment sila. Kaya ang kanilang loyalty ay nasa Kongreso at hindi sa kanilang taong bayan. Alright, sana nga may sabi ditong COMELEC, sana magkaroon na ng definitive ruling dito, Talagang yung question na yan, finally, Anyway, maraming salamat po, election lawyer Atty. Romulo Makalintal. Tuloy na po sa inyong hearing. Maraming salamat sa oras niyo po. Maraming salamat. Thank you. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga din po, Abalang-abala at nabigyan tayo ng pagkakataon na makapanayan po, itong si Atty. Romulo Makalintal. Standby din dyan sa Bombo Radio Tacloban sa San Juanico Bridge at ilang pang mga reaksyon sa panibago na namang big time oil price hike. Pero tutungo muna tayo, diretso muna dito sa issue ng okay, babalikan natin mamaya, samantala muna ay sa ating mga dagdag na mga paalala. DG SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022.
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naging malaking issue dito sa Metro Manila yung pagbisita, pagtungo mismo sa mga bahay ng ilang mga journalist, ilang pulis po dito sa National Capital Region. At marami na ang nakisawsaw dito, umakyat na sa Senado, sa Kongreso. Itong usapin naman na pagtungo ng mga pulis sa mga bahay ng ilang mga kagawad o mga mamamahayag. Kasama natin live nationwide, worldwide, ang National President ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, ng KBP, Mr. Herman Basbanyo, si Bombo Elmar to, si Bombo Jen, ang aking co-anchor. Good morning po sa iyo, Sir Herman, Bombo Herman. Magandang umaga po, Bombo Elmar, Bombo Jen, sa ating mga tagapakinig. Okay po, bilang National President ng KBP, ano pong reaksyon nyo? Nag-sorry na ang DILG Secretary Binhar Abalos, ang PNP Chief, ang NCR. Ano pong reaksyon nyo rito sa ginawang pagiging tawag nito, agresibo ng ating mga pulis na magtungo sa ilang bahay ng mga journalist, Bombo Herman? Well, actually, Bombo Elmar, appreciative tayo sa ginawa ng pulisya sana para sa safety ng mga kasapi ng media. At yun lang yung pamamaraan siguro dapat baguhin talaga. Hindi naman pwede na kahit sino lang, kahit nag-uniforme pa yan, tapos pupunta lang sa bahay na walang abiso. Lalo na kung hindi nag-uniforme, mahirap naman yun. Hindi mo alam kung talagang otoridad yun o hindi. So dapat baguhin yan. Kaya ang proposal natin, magdialogo tayo kasama sa PNP. We appreciate the gesture. Napasalamatan natin yan kasi gusto naman ng media, lahat gusto naman, na secure that safe ang ating mga kasamahan sa media. By the way, ay lang Bombo Elmar yata sa Maynila ang binibisitahan. May mga probinsya na may pinuntahan din ng mga pulis kasi may directive na rin siguro at actually may kasamahan tayo sa Bombo na nabisitahan rin. Pero yun, baguhin lang yung ganong pamuraan at makuha natin yung dapat na patakaran o dapat na solusyon o pamarmaraan kung mag-usap ang dalawang panig, Bombo Elmar. Nagugat ito doon sa napatay na isang mamamahayag diyan sa Las Piñas City. Ang sabi ng DILG, gusto nilang makipag-dialogue sa ilang media groups. Are you open, are you willing sa KBP at iba pang Anong masasabi nito sa panukala na magkaroon ng mga dialogue ang PNP at kasamang DILG rito, Bombo Herman? Okay, yun Elmar. Ang ating mga kapulisan ay handa naman natin harapin. At actually, naging proposal din natin yan sa KBP na pag-usapan yan. Kasi sa ganung pamamaraan ay magandang suggestion siguro ang mga kasapi ng media o baka may iba pang additional na suggestion ang ating mga ang kasamahan natin o ang kapulisan natin. So dyan, pag-usapan yan, Bombo Elmar. Rather than ganito, nabiglaan lang may papasok o pupunta sa bahay ng ating mga miyembro ng media sa kasamang bahagi ng ating bansa, Bombo Elmar. Okay yung dialogue na yan. Okay, ilang mga congressman dyan nagpapanukala na gusto pang imbestigahan ito, busisiin pa. Although, parang kumambyo na, hindi na itutuloy ito ng PNP. Kailangan bang magkaroon pa dito ng mga dagdag pang mga pag-imbestiga? Okay naman ito mga patakaran, polisiya, pag-review o madaan na lamang ito sa usapan sa upuan ng diplomasya na hindi na matuloy ito. Dahil siyempre nakakatakot ba naman, puntan ka ng pulis, kakatok sa iyo, sabihin, kamusta po ang seguridad nyo, wala bang banta sa buhay? Pero siyempre kakaiba rin yun, di ba? Kayo po isang veteran journalist na rin, Bombo Herman. Well, sa kanila yun, sa Kongreso, kung gagawin nila yun in aid of legislation, o sa akin lang, baka hindi naman kailangan yan at baka madala na rin sa dialogo. Kasi simple naman yung pwedeng gagawin dyan, di ba? Of course, kung may threat, dapat bigyan ka agad ng atensyon, hindi na kailangan nga idaan sa kung saan pa dyan, kundi dapat agad-agad ay at pagigyan ng ating otoridad. Pero kung, for example, ito, nag-check ka lang, siguro pwedeng idaan mo na sa media entity, sa media office, o di kaya sa mga media organization,
Yun ang siguro isa sa mga panukala na gagawin dyan. At yun, madala, I would like to believe Bombo Elmar sa pagharap ng dalawang panig Bombo Elmar. Alright, maraming oras po sa inyong biya. Maraming salamat po sa oras binigay niyo sa Bombo Radio Philippines Nation Worldwide. KB Financial President Mr. Herman Basbanyo. Good morning po sir at marami pong salamat. Good morning. Good morning po. Samantala, patuloy pa sa ating mga balita. Madako tayo dyan sa may lugar ng Eastern Visayas. Iconic ito. Ito yung makasaysayan, kauna-unahang pinakamahabang tulay sa Asia. Ito po yung San Juanico Bridge. Abay, makikita ulit natin itong isa sa mga pinagmamalaki dyan sa Tacloban. Nagkukunig dyan sa Samar. Anong malaking event dyan? Bombo Radio Tacloban. Go ahead, Bombo Radio Tacloban. Yes, Bombo Almar, all set na nga itong San Juanico Bridge, ang dating pinakamahabang tulay dito sa buong Pilipinas at handang-handa na dahil tuloy na ang isasagawang official switch on o ang ceremonial static lighting at sound project na gaganapin bukas ng gabi, Bombo Almar. Inaasahan na pangungunahan ng nasabing aktibidad mismo ni Pangulong Presidente Ferdinand Bongbong Marcos at yun din ni Vice President Sara Duterte at ilan pang mga opisyal dito sa Pilipinas, kasama na si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco at Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA Chief Operating Officer Mark Lapid. Magiging highlight sa naturang aktibidad or sa naturang ceremonial lighting bukas ng gabi ang isasagawang mahigit 20 minutong light show dito mismo sa San Juanico Bridge at yun din ang synchronized performances ng dalawang festival sa Samar at Leyte, ang Buraburon Festival ng Burawin Leyte at ang Mandaragat Festival naman ng Catbalogan City. So inaasahan na magiging mahigpit, Bombo Elmar at Bombo Jane, ang pagbabantay ng mga otoridad dito sa nasabing tulay at yun din ang pagkontrol sa daloy ng trapiko bukas ng gabi mula alas 4 hanggang alas 8 ng gabi. Bombo Elmar, kung saan hindi na muna papayagang dumaan ang mga sasakyan dito at ang mga motorista dito hindi sila papayagan munang dumaan dito sa San Juanico Bridge habang nagpe-perform pa itong dalawang festivals ng Samar at Leyte at ganyan din sa 21-minute light show or mahigit 20 minutong light show dito sa San Juanico Bridge. So matatandaan, Bombo Elmar, na itong aesthetic lighting project dito sa San Juanico Bridge ay isinulong sa TIEZA noong taong 2015 ni Governor Sherry Antan at ng Department of Tourism sa Region 8 o sa Eastern Visayas. So aabot sa 80 million pesos ang inilaang pondo ng TIEZA para dito sa proyektong ito at ganyan din ang 90 million pesos naman para sa boardwalk. So ang installation ng mga LED lights dito sa San Juanico Bridge at ang wiring at cables nito ay kinumpleto ng Amigo Entertainment Technologies at matapos ang mahigit 3 taong pagkaka-delay o pagkakaantala dahil na rin sa pandemic. At ayon pa kay Governor Tan at yun din sa DOT Eastern Visayas, ang naturang proyekto ay naglalayong mas mapaunlad pa ang turismo dito sa Samar at Leyte at sa buong Eastern Visayas at mapromote ang identity ng Samar at Leyte. So inaasahan na sa pagpapailaw at pagpapaganda nitong tulay or San Juanico Bridge ay masusolusyonan rin itong insurhensiya dito sa probinsya. At narito, Bombo Elmar, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag mismo ni Karina Rosa Chopez, ang Regional Director ng Eastern Visayas at the Department of Tourism. Bakit natin pinupose? Bakit pinupose ang province of Samar? In-endorse ng DOT ang proposal na to TIEZA because ang ultimate goal is makakreate tayo ng economic activities na malapit dyan sa bridge. Kasi how old is the bridge? I think the bridge is 47, 48 years old. Pero hanggang lang tayo, visual lang. We appreciate it visually lang. Pupunta tayo doon, nagpapapicture, and tapos na. So hindi natin na-optimize ang kanyang as an asset, as a tourism asset for economic activities. So ang ideal dyan is talaga makapagtayo dyan ng mga restaurants,
vans, magkaroon tayo ng morning cruise, day cruise, night cruise, para magkaroon ng negosyo ang ating mga kasama sa Samar, o tayo dito sa Leyte side o Tacloban side. At yun, Bombo Elmar at Bombo Jane, ang bahagi ng pahayag ni Karina Rosa Chopez, ang Regional Director ng DOT Regional Office 8 dito sa Eastern Visayas. Bombo Elmar at Bombo Jane, taong 2019 sana inaasahan na makumpleto itong aesthetic lighting project dito sa San Juanico Bridge. Ngunit na-reschedule ito dahil kinailangang isa-ilalim muna sa rehabilitation ang nasabing tulay. Noong 2020 naman ay nasuspindi ang proyekto sa loob ng ilang buwan dahil sa restrictions dulot na rin ng COVID-19 pandemic. Noong December ng 2020 rin, taong 2020, nagsagawa ng dry run pero nakitaan ito ng problema ng contractor dahil sa electricity supply mula sa substation. Pero bukas talagang tuloy na ang official lighting nito, Bombo Elmar at Bombo Jane. So ang San Juanico Bridge Aesthetic Lighting Project, ang pinakaunang bridge lighting project dito sa buong Pilipinas, kung kaya talagang inaabangan ito ng marami, lalong-lalo na at bukas ay talagang si Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte ang inaasahang mangunguna dito sa activity na ito dito sa San Juanico Bridge. Bombo Elmar? Bombo Radio Tacloban, briefly lang, talaga mapawaw ka talaga dyan, sana matuloy na yan at abangan natin. Ilang kilometers ulit dyan, just to refresh, ilang kilometers from Leyte to Samar, yung San Juanico Bridge na yan? So itong San Juanico Bridge, Bombo Elmar, ay aabot sa 2.16 kilometers. Kaya ito yung pinakamahabang tulay dito sa Pilipinas noon, pero yung Cebu-Cordova na yung kinikilalang pinakamahabang tulay ngayon dito sa ating bansa. Sige, ingat kayo dyan sa tulay. Maraming salamat, Bombo Eden. Maraming salamat at yan muna ang latest mula dito sa Bombo Radio Tacloban Live mula dito sa San Juanico Bridge. Ito si Bombo Eden Tersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Isang karangalan na naman mga ka-Bombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa Pambansang Radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ating alamin dahil ilang grupo ng transportasyon humihirit ng surge charge. Ilang reaksyon din sa panibagong big-time all price hike. May pagulat si Bombo Marlene Padiernos. Bomba Jane, Bomba Elmar, alam nyo nakakabilib talaga itong ilan sa ating mga kabayang mga Pilipino. Sa gitna kasi nitong ang nagtataasang presyo ng mga pangunahing bilihin at kaya din yung mga produktong petrolyo, may ilan pa rin sa ating mga kabayan ang naiintindihan ang kasalukuyang krisis na kinakaharap ng ating bansa. Ngayong araw kasi ay nagsimula itong ang ikalawang sunod na linggo ng dagdag presyo sa produktong petrolyo sa bansa, kung saan 80 centavos ang itinaas sa kada litro na gasolina, 2 pesos and 70 centavos ang itinaas sa kada litro ng diesel at 2 pesos and 90 centavos naman ang itinaas sa kada litro ng kerosene. Pero ayon doon sa ilan sa ating mga nakapanayam ng Bombo Radio Philippines, walang problema ang pagtaas ng presyo sa produktong petrolyo dahil hindi naman daw kasi porket bago yung Pangulo ng ating bansa ay masasolusyonan na agad yung ganitong klase ng mga problema. Pero sabi naman ng ilan, wala naman daw silang choice kundi magpatuloy sa kanilang pamumuhay at hanap buhay dahil as long as kinakayan nila ang pagtustos sa kanilang pamilya ay ayos lang naman daw ang lahat. Narito pa ang bahagi ng ating mga naging panayam. Sa amin walang problema yun kasi darating din yung panahon, bababa naman yan konting kapit lang muna. Hindi naman siguro tiis lang muna.
Hindi naman porke bago presidente, bababa lahat eh. Hintayin natin. Hintayin lang tayo. Kapit lang muna. Luluwag din yan. Konti taste. You don't have any choice. If we won't drive, we will starve to death. So, we keep on driving. Even the price of the gasoline keeps on escalating. I don't care. We don't have any alternative. We don't have any choice. Buhayan ko? Well, I have to work just to survive. Nobody will help me. Diba? Tama? Well, titipid, hindi ako pwede. Kahit ka magtipid ka, ang tataas na presyo ng bilihin eh. Kung hindi ka bibili, hindi ka kakain, di ba? Kaya kailangan magtrabaho kahit patuloy ang pagtaas ng gasolina ng walang magagawa eh, di ba? Yeah, that is beyond our control. Even the government cannot stop the price to increase or escalate. No. Wala kami magagawa, ma'am. Siyempre, tsatsaga na lang kami sa biyahe. Masakit ba? Maaray ba? Medyo naman. Kakabuhay naman sa mga pamilya, ma'am. Kaya naman. Kaya naman. Pangalan sa pangalan. Lonyo po, Lonyo. Yan yung bahagi ng ating mga naging panayam sa ilang mga motorista dito sa ating bansa. Samantala, Bomba Elmar, Bomba Jane, sa usapin naman ng surge fee na inihihirit nga nitong ilang grupo ng mga public transport ay umaalma yung ilan sa ating mga kabayan. May ilang nagsasabi na mabagit ito pagdating sa mga pasahero dahil nga kakatapos pa lang magpatupad ng dagdag pamasahe at kung magpapatupad na naman ng panibagong dagdag na pamasahe ay aari na talaga sila dahil nga mataas din talaga yung presyuhan ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Pero may ilan naman din tayong nakausap, Bomba Elmar, Bomba Jane, na okay lang, ayos lang daw kung magdagdag ng kahit kaunti lang ulit doon nga sa pamasahe sa mga publikong transportasyon dahil nakakaawa naman daw talaga itong kalagayan ng ating mga kabayang mga tsuper. So ito pa yung ating naging panayam sa kanila. Hindi ako papayag. Hindi ako papayag. Siguro sa mga driver, papayag sa mga driver. Kasi commuter naman ako kaya hindi ako papayag. Sa karamihan ng commuter, di dapat taasan ng pamasahe kasi naghihirapan rin yung mga commuters eh. So, dapat maintain lang yung pagtaas. Nagtaas lang nung nakaraang buwan, nagtataas ulit. So, dapat maintain lang sa 11 or 12 lang. Ganun. Nakakaawa rin ng driver. Kasi napakalaki nung pagtaas ng gasolina. Siguro titignan din natin kasi may mga kanya-kanya yan Yan naman yung bahagi ng ating naging panayam sa ilang mga pasahero dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International Correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Balik sa pagsadsad ang halaga ng piso kontra dolyar ayon sa Bankers Association of the Philippines, ang dolyar katumbas sa Pilipinas 59 pesos. Samantala naman sa ibang currencies ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, isang Hong Kong dollar 7 pesos and 50 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 33 centavos, Saudi Riyal 15 pesos and 68 centavos, ang euro ay 57 pesos and 32 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father,
We confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam niyo ba na doon sa Vietnam, hindi uso at appreciated sa kanila ang mga Christmas presents tuwing Pasko. Mas nais kasi ng mga kabataan sa Vietnam ang exchange of Christmas card at hindi exchange gift. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 68 days to go bago ang Pasko. Iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo